Kaya may mga nagpapapicture. Let's say, pag may nagpapagas ako, may nagpapapicture and everything. Wow. Kasi ang context nito, nakahuli siyang sumasakay ng tricycle. Actually, meron din nag-send sa akin ng pictures nito. Although, hindi ako sure kasi sa legality nito, if I'm being honest. Kasi nasa public space siya. Yung tricycle. Of course, sasakay lang siya and wala naman expectation of privacy kapag nasa public space ka. Kaso kasi, paparazzi kasi yung datingan eh. So baka may butas siyang mahanap sa akin. Kasi itong litanya na to mga kamatis, mga kaibigan, I brought to you by Gigil at Inis. Yung first drop nito, medyo galit na galit pa ako eh, kaya inulit ko. Nakakainis kasi. Grabe magsinungaling tong mga tao na to. So ngayon, ang re-reactan ko dito, yung sinabi niya in relation dun sa kung magkano yung kinikita niya. Kasi ang... Pakinggan na lang muna natin siya. Lang, like, super lapit. Nagbayad ako 50 pesos. Ina-explain like, wala niya. Wala pang 500 meters yun. Okay. Then, after nun, so, bumalik ulit doon to pick up the car and ayan, kasi nga daw nandito yung kotse niya. Nandito daw sa Gedli. Ewan ko eh. Storya niya yan eh. Di syempre, siya yung magaling dyan. Okay. Ngayon, wala ako sa bahay. Nasaan ka? But ayun nga, I'm planning din to create long form videos para, alam nyo, magkaroon din kayo ng clarity. Isa na sa clarity doon na gusto kong maintindihan nyo na hindi porket may kotse mayaman. Kasi, ewan ko ba? Okay. Wala namang nagsabi na mayaman ka. Actually, ikaw ang nag-i-imply na marami kang ng pera. Okay? Ayan o, ito yung mga videos mo, di ba? Yan yung mga videos mo kung saan pinagkakalat mo sa madlang people na ikaw ay meron kang 6 digits monthly income galing ng MSB. Hindi yon galing sa kahit sinong tao, galing yun sa'yo. Ayan o. Gulat ka, no? Naalala mo yan? Babalikan namin lagi yan kasi yan yung claim nyo. Ngayon kasi na nabibisto kayo na ayan pala, di-tricycle ka lang. Ngayon, kung di-tricycle ka lang, di-commute ka, walang problema doon. Ang importante, maging honest tayo sa sarili natin. Okay? So kung may kotse ka, this sure. Bakit dyan? Ba't mo pinark dyan? Baka nagtitipid ka ng gasolina. Walang problema. Mahal ang gasolina. Dito sabi mo, earning 1 million in MSB. Lahat ng information na binabato sa'yo, boy, ay galing sa'yo. Ikaw yan, kita mo dito, nakapamburol ka pa, di ba? Tapos meron ka pa, meron ka pang, anong tawag dyan? Bracelet. Bracelets. Narito na tila ako. Yung 5 piso, ginawa mo pang necklace, di ba? Tuloy natin. Ang dami nagsasabi sa akin mayaman. Ang dami sa akin nagsasabi na multi-millionaire. Ang dami sa akin nagsasabi. Dito nga sabi, 8-digit earner daw ako. Buti nga, ginawa ka pang 8-digit earner ni MJ. Tinaas yung value mo. Di ba? Pero ikaw ang nagsabi niyan. Yan, sabi mo dito, 6 digits monthly income. Dalawang, buti nga, tinaasan niya pa. Dito, sinabi, dito, 1 million, di 7 digits na yan. Kasi kung malaki yung kita mo, dadating ka talaga sa 8 digits. Ikaw ang nagsabi, boy. Hindi ako at hindi kahit sinong influencer dito, boy. Ikaw ang nagsabi na earning my 6 digits monthly income. Nakasulat yan. Nakahayag yan. MSB 2.0 update. Nakasulat yan. Ever since July 1, 2023, kumikita ka according sa'yo ng 6 digits. Magkano yan? 100,000 minimum. Gulat ka, no? Neto, yan, di ba? Naka-watch ka pa, naka-bracelet ka pa, Apple, naka-Apple laptop ka pa. Yan, lahat yan, tol. Galing sa'yo lahat yan. Walang nag-imbento niyan. Tapos ngayon, parang magugulat ka. Bakit naghihinala sa'yo yung tao? Naka-tricycle ka? Ang titigas ng pagmumukha nyo na magyabang dito sa internet. Tapos ganyan pala yung galawan nyo. Kung may sasakyan ka, di good. Ang tanong doon, saan galing yung pera? Saan galing pera mo? Galing sa business outsourcing, hanap-hanap ng videographer, napakabagal mo mag-edit. Diba? Ako, ang dami kong kaibigan na videographer at saka ng mga editor. Marami kong kaibigan na ganyan. Okay, meron pa akong isang tropa, stay in yung mga videographer niya. Okay? May sahuran monthly. Tapos ikaw? Tapos ikaw? Puro kayo plano ng vlog. Asan na yung daily vlog ni Miyano? Ba't di ka mag-edit para sweldoan ka niya? Ang tagal niya mag-edit eh. Mas mabilis pa ako sa inyo eh. Kung mag-e-effort ako, tignan niyo sa team payaman ko. Di ba? One day edit lang yon. One day shoot, one day edit. Ako lahat yon. O, pinalo ko pa kayo. O, kaso hindi ko sasabihin kung magkano kinikita ko monthly. Kasi masaya ako sa buhay ko. Di ko kailangan i-flex yan. Tapos pagka nabasag ako sa social media, inasar-asar ako ng mga influencer, parang kasalanan pa namin. Kayo ang may kasalanan yan, kaya nangyayari sa inyo yan. 6 digits monthly income, sabi mo yan eh. Tapos biglang i-deny mo. O kung 8 digits man, exaggeration yun ng kabila. Hindi yun ibig sabihin, dinidis ka. Exaggeration kasi sinasarcastic ka. Di ka pa makaintindi ng simpleng patawa. Tuloy natin. Wala naman akong sinabing ganyang 8-digit earner, di ba? Oh. Sinabi ko lang, nung time na yon kumita ako ng ganong amount of money. And not saying na always ganon. Ang kapal ng mukha mo, ang tigas ng mukha mo, boy. Sabi mo dito, 1 million, okay? Sabi mo dito, earning my 6 digits monthly. Monthly income. Ano ibig sabihin ng monthly? Buwan-buwan. Consecutive months. Monthly eh. Diba? So since, ang e-expectin namin sa'yo, since July 1, 2023, July 1, ano sunod? August, September, October, November, December, January, February, April. Doon sa mga nagdaang months na yon, 6 digits dapat yung kikitain mo. Kasi sabi mo dyan, monthly. Ibig sabihin nun, buwan-buwan, 6 digits yung kinikita mo. Consistent. O ngayon, dinideny mo ngayon. Dinideny mo ngayon yung sarili mong claim. Hindi ka ba naman mokongat kalahati? Ako, gusto ko nang gumraduate sa pagmumura sa tao. Kaso minsan hindi ko mapigil yung sarili ko talaga, mga kamats, mga kaibigan. Hahayaan ko ng ibang influencer gumawa nun, pero ako, pas muna ako doon, yung gigil ko na lang. Siguro naman, ramdam niyo yung gigil ko, tagos pa. Kabilang monitor, tagos pa. O, tuloy natin. O. Gets niyo ako? Hindi kita gets. Siguro, kahit, for example, kahit sa trabaho, kahit sa negosyo. Parang fluctuating din yung talaga. Mas stable nga lang sa job, pero it doesn't mean na ganun lagi. Pwede bumaba, depende sa performance mo. Alam mo, ganito lang yon. Kung kung pumapasok ka araw-araw, hindi magbabago yung trabaho mo. Ganun din sa negosyo. Kung consistent ka sa of course mas sugal lang negosyo kaysa sa pagtatrabaho. Pero halimbawa, kung studious ka na worker, yung consistent naman yung pasok mo. Halimbawa, everyday kang pumapasok, walang absent. O di makukuha mo yung rate na pinangako sa'yo at ay consistent level. Hindi yun nagfa-fluctuate. Walang ganon, boy. Napaka-rare nung fluctuation na yun. Hindi yun yung general idea. Diba? Kasi ito yung hirap sa inyo eh. Meron ba kayong mga regular na trabaho? Kasi ako, nagtrabaho na ako before. Naging teacher ako, naging call center agent ako, naging assistant manager ako, naging collections agent ako. Ang dami ko nang naging trabaho sa buhay ko. Gets mo? So alam ko kung ano yung rate ko pagdating sa trabaho. Nagnegosyo ako, naging poker player. Ang dami kong ginawa sa buhay ko. So may experience ako doon sa, hindi lang experience, hindi lang knowledge, hindi lang wisdom, sa mga sinasabi mo. At yung mga sinasabi mo, walang sense. Hindi lang yun. Obviously, kaya kong balikan yung mga sinasabi mo. Sabi mong ganun, earning 6 digits monthly. Ngayon, sasabihin mo, parang mali pa yung nangongol out sa'yo. Ano ba yan, boy? Napakasinungaling mo. Tuloy natin. But what I'm trying to say is that if maka-attain ka, for example, 7 figures ng income, accumulated income, it doesn't make you rich. Hindi yun basihan ng pagyaman. Ako, pwede ko sabihin, ako, mayaman ako sa kaibigan. Sa kaibigan pala siya mayaman. Sa kaibigan pala siya mayaman. Teka lang, lagyan natin ng laugh track. Sa kaibigan na, ano, mayaman ka kay Franklin Miano. Alam mo boy, kaya ka, eh, hindi ko alam kung ikaw ay inaasar or sinasarcastic ng mga tao sa comment section. Pero yung pinakita mo kasi sa amin for the past how many months at ngayon lang kayo na e-expose ng ganito, pinapakita nyo na may pera kayo. Okay? Pinapakita nyo naging well-off kayo dahil sa MSB. Na yumaman kayo dahil sa MSB. Mayaman is a very relative word, okay? Pag kinumpira ko yung sarili ko sa mga, yung mga urban poor na tao, meron mga ganun eh, mukha akong mayaman, pero pag tumabi ako, halimbawa, sa mga negosyante, ako yung mukhang urban poor. Gets mo? Relative word yung mayaman na yun. Pero, sa pinakikita nyo sa amin, using our two eyes, makikita namin na kayo yung nag-aastang mayaman. Ikaw lalo, di ba? Sabi mo dito, sa video na to, pag hindi 50,000 ang deal, wag mong i-close or wag na yon. 6 digits, 100,000 ka lang or pataas. Tapos malaman-laman namin, bukas makalawa, walang yaka, tagahawak ka lang pala ng camera ni Pines China. Dakilang julalay ka na hindi man lang pinakain ng Wolfgang. Di ba? Biruin mo, 6 digits monthly income, tapos nagkakamera ka lang sa TikToker. Ano ka ba? Ngayon, i-deny mo. Wag ganun, boy. Kailangan consistent. Galing-galingan mo magsinungaling next time around. O, yun lang naman. Gege, mga lods. High blood talaga ako dito sa mga to.